Pinahawak na. Seryoso ba kayo dyan, TLPH? Yan ang tanong. Eto na eh. Ano yun? Ano yung kanta? Oke, lanjut di match yang keempat teman-teman ya. Tuh 2, 3, 4. Oke, di match keempat ya. Antara TNC melawan TLPH. Ini malah salah loh. Ternyata judulnya masih salah teman-teman. Ang naiba pa dyan, mana tadi? yung Kimi hindi pinilig sa laban na to. Nababanggit mo sa akin, especially yesterday, na ang ilan sa mga pinakamagandang mages were the Kimi and the Lunox in this current patch. Pero yung Farsa, this was such a ballsy move galing kay Sanji at TLPH. Box type ang gustong gawin ng TLPH. We can expect the Lapu-Lapu as the third pick TNC. Do you have a choice na kumuha ng Joy? Pero kasi ang Joy ay traditionally countered by the Fredrin. Will TNC oblige with another, okay, so Yisun Shin, and mas magandang nakawin ng Lapo ngayon if you're TNC. Ini kan dangerous grace ya, tapi kenapa Hilda nggak laku teman-teman? Lapo-lapo para kay Sanford na yan. Tapi kenapa Hildanya nggak laku ya? Ayun na. Ganun talaga eh. At this point, parang pwede na lang natin silang panoorin. Oo nga eh, alam. Kasi, kita mo na eh. Kita mo na yung idea. Lalabanan nila ang apoy sa apoy. Lalabanan nila ang Farsa ng Lunox, ang Freddy ng Yisun Shin. At yung damage, lalabanan naman nila ng setup if we're talking about TNC. Yeah. The pain, the respect mula sa TLPH after nung game number 2 na naipanalo ng TNC decisively. Maskot apa nih? Maskot apa nih? Cuties Bane, it will be banned out by TLPH themselves. Yuris Cutri, Yuris Cutra, para kay OM, syempre yung mga hard carry. In the game that they played with the Fredrin, consider nila yung mga tipong Granger. Correct. This scenario, TNC can seperti biasa, Sanford akan mengambil Lapu-Lapu, Arlot, dan Yuzong teman-teman ya. Karena Sanford kalau memakai hero 3 itu dia tuh sangat power ya. We're talking about kani-kanina lamang at sa ngayon, tila nakakagulat yung mga ideya na meron sila kasi alam mo na eh, humuhugot na sila sa ilalim ng baul ng mga pick-ups na pwedeng mangyari kasi yung Lunox, sure, it's the standard for TNC pero ayaw naman nila, hindi nila pwedeng hayaan na yung TLPH naman na mag-explore sa mga bagay na hindi pa nila na-experience. Ang hindi nakagulat, Hans, etong pick, I mean dito sa ating Esmeralda, lalo naman nakapili na sila dito ng isang Lapu-Lapu, so that is a way for them to counter that for sure. Now, TNC can choose to ban yung ating Granger. Pero pwede na lang sila mag-hard read sa gustong gawin ng TLPH ito. May chance kasi na Nathan yung maging last pick para sa side ng TLPH, yung hard carry. Apart from that, Moscow is also an option. Hilda, they are choosing na ibigay lahat ng potential na yun. Karena pwede nilang dangerous kunin grace na ngayon ang Hylos o kaya naman ang Gatot Kacha. Ang gusto kong kunin nila though is the chip for Mr. JP. Pero kung sakaling revitalize hero ang hinahanap nila, Hylos is the best option for them. Next option is Gatot Kenapa Kacha. di match ketiga nggak left bang? Karena di sini petirnya sangat kencang teman-teman ya. Sehingga kalau saya siaran dikecam oleh masyarakat warga di rumah. Phobius is open but Arlot ang instead pipili ng TNC para kay 3mar laban sa isang Lapu-Lapu. And ngayon we're just looking for the marksman or the gold laner na ipangtatapat ni Benny Cutie. Nah, sekarang Arlot malah di-pick musuh teman-teman ya. So baka hindi na yung choice. TNC. So I think is a better option para dito kay Benny Cutie kung fighter options lang. And indeed, it will be the Cho. TLPH, Gatot Kacha, as well as the Hylos. Yung nakikita kong pwede nilang piliin. Pero hindi rin ako magulat kung bigla silang swing. Kumuha sila ng isang chip. Cho teman-teman ya. Chip, Gatot Kacha,
there's a handful of options para kay JP kung ano ang kanyang pipiliin. This is Garot kaca, one iya of those Garot kaca players paling that masuk uses akal ang sih. Garot kaca in a very different way, which is to protect and not to set up. Tapi ini Kasi sepertinya nandiyan naman si Crawford, sangat-sangat nandiyan din naman si Carl to deal those enak crowd draftnya control TNC skills, and teman-teman ya. that is exactly what they're gonna be picking. Gatot Kaca to wrap up the composition para sa team. Garot Liquid kaca di sini Philippines. mengganggu There's a ya, good amount tapi of damage and crowd control nggak from tahu, the tapi enak cavalry TNC side. sih teman-teman. Draftnya enak TNC di sini ya. Meron dito Kita pindah comfort dulu ya. playstyle ang kanilang gold laner with this Cho. Maganda naman ang pagkakadraft dito ng TNC. At most importantly, cherry on top, alam naman yan. Lunox ni Lancy. Lunox na ni Lancy. Ayun pala yun. Nako, feeling ko mamaya maririnig natin yan. Pinaalala mo na naman, Wolf. Ito na yun. Ito na yun. This is the game na hinayaan ng TLPH na piliin ni Lancy yung kanyang Dark Magician. But the question is, will this Dark Magician be enough to equalize the series? Or will this be TLPH one step closer to another win? Malalaman natin yan. Casters, go get them! At dito na nga natin malalaman kung match point na ba para sa Team Liquid Philippines o makakabawi pa ba ang Phoenix Army ng TNC Pro Team. Welcome to game number 4 ng ating finals of the lower bracket between TNC Pro Team and TLPH. Pasok na tayo sa land of Dawn. Ano ba pwede natin ma-expect dito sa ating early game? Well, isang hero ang maganda nga natin tignan. Lunox na ni Lancy. Lunox na ni Lancy. Lunox na ni Lancy. Get out! Alam na ng mga tao yan no? And at this point, Baru mulai, muna udah. tayo sa ating bakbakan Pausa between siya TNC nih. and Team Liquid. Men, ilang araw nating actually nakita ng ginagamit ni PH, Lancy. Itong Lunox P-nya na apa, ito, Bang? to the point Paus. na umabot na nga sa ating mainstream social Itu dulu media. sempat rame Na teman-teman kahit ya. anong i-post mo tungkol Di sa waktu Lunox ni Lancy, talagang, M berapa itu? M4 tinatanggap kayaknya ya. ng ating community. M4 tuh rame banget masalah maganda rito, PH itu selalu paus ya, sampai dijulukin PH P-nya tuh paus gitu ya. Kasi kapag tinignan mo yung lockdown ng Siapa ini? Kenapa ditutupin? Tapi itunya kelihatan. frontline na focus. Siguro yun din yung naging consideration nila as to why Itunya they picked ditutup, up the, tapi the itunya Gacha kelihatan, instead of the mukanya Hylos. ditutup loh. Even though nakita nila yung Cho, kasi usually Cho, yung Hylos yung pinagsasagot sa mga Cho, pero I think malaki talaga din kenapa yung focus ni JP na ini kasar hulihin banget? yung Lunox para hindi lang yung lapo-lapo yung setter and frontline dito for Tasnya Team Liquid ting dulu. Philippines. Saka hindi natin tatanggalin yung fact na yung Anjir, Gatot cantik banget Kaca ceweknya. para sa combo, sobrang ano din, sobrang tindi to begin with. Yes. Pag na-taunt, tapos may Yuris AOG na kasunod, Jutri, may Feather Guest Yuris na babagsak Jutra. mula dito sa TLPH. Pero Nah, gini again, mungkin ya, huge lebih shoutouts smooth ya nga pala teman-teman kay ya. Toriyama, kay Venus at kay Wise. Sa kanila nang galing Okay. yung Lunox na nila Oo. na kinanta natin. At nakita naman natin yan no, sa mga watch party. Siapa nih, siapa nih? No? Nanonood din sila ng laban na to. TNC Pro Team kontra Team Liquid Philippines. Kung saan nga no, pinag-usapan na rin natin na naging napakaganda ng last game para sa side ng Team Liquid Philippines. And entering this game, babalik na naman tayo sa Fighter Gold para sa TNC Pro Team. But this time around, si Oheb ay hindi nagagamit ng Ruby. Ang gagamitin na niya dito ay Granger. Na by the Inang lang, way, inang, ay kung inang lang, tama inang. lang number 1 ata siya in terms of Granger sa MPL Philippines. All time, All diba? time. And ito din kasi yung mga common na nakikita natin before, yung double artillery, yung Granger Farsa, na mahirap abutin. In TNC's case, nandiyan naman yung Cho ni Benny Cutie. kamu cewek Pero apa kailangan cowok? niya kasi magano yung mag-spend ng flicker niya para lang abutin Ini yun. ada siapa ini namanya kalau lupa aku. Oh, my Venus ya. Venus kenapa tidak bersama West teman-teman? Apakah mereka sudah berpisah? Yun nga yung pinagani Josh kanina, may combo pa ng first airstrike, yung Gatot, Unliton, basically yung habol ng TLPH. Kaso, medyo one-dimensional yung kanilang lineup. Yun yung advantage ng TNC. Even if magkaroon sila ng disparity or disadvantage. Di sini draftnya lebih enak TNC teman-teman ya. Yun yung medyo wala silang sagot. Ibang klase rin kasi yung mobility and damage na nabibigay ng Apakah isang Joe TLPH Sangre. mampu And keluar apart from dari that, no, yung makikita natin dari- DPS mula kay Lancy dari apa ya? mamaya on this Lunox Dari granted draftnya na hindi sendiri. agad siya mapitas makikita talaga natin na bumabakat yung damage. We already saw that and Benny speaking Cutie. bumabakat pare, medyo masakit si Oheb. Level 2 Apa pa lang namanya? eh, Mendele, napupusan mendele na. itu apa sih? Joe, Benny Yun naman yung Kitty. advantage talaga kapag Yes, Mendelias lah. marksman ka over a Bingung fighter ako jungle, sana. yung bomb damage mo sobrang taas, 'di ba? And ngayon kasi na wala pang ultimate si Benny Cutie,
Hindi pa ganun ka ano eh. Hindi pa ganun katindi yung threat na kaya niyang ibigay against that Granger. So far, nagkakaroon lamang tayo ng mga poke downs. No? Tahimik ang Land of Dawn. Wala pa namang nagbibigwasan ng napakalaki. Konting trade-ups lamang at sa tingin ko yung masaya dito si Zaida on this season siya na wala masyadong nag-ibig sa loob ng kanyang jungle. Apakah akan tertangkap Trimar? Tumama yung appraisers Kok run nggak mula kay belok Carl. Trimar? Oh my god, tinapatan ni Enggak sih, kalaupun kena tadi itu juga nggak hilang ya. Pero nabush din kasi yung Arlot. Hindi tatama yung kanyang appraisal stra. Wow. And what a micro maneuver mula dito kay Trimar. At boom! Final slash gagamitin para ma-distress pero si Cartezy. Meron pang kasunod. May Oh, follow-up Parsanya naman, free pero teman-teman ya. first Anjir, strike, Parsanya bumagsak free ang banget TNC. anjay. Yung nag-initiate, sila pa yung tumagi. But Zaida will secure the turtle against 3 members of TLPH. Wow! Sumusugod. Sinusubukan Kenapa niyang Parsanya promote, free pero banget? inabutan pa rin siya ni Sanford. And look at this. Oheb, nagkakat na ng lane dito sa gold lane. Kakaiba mga maneuvers ang ating nakikita. Pero after all of the happenings na nakita natin, ay lamang na nga ang Team Liquid ng 1,000 kontra TNC. Yeah, even though nagkaroon ng mishap doon, muntik pa nga mapunish ng todo si Cartezy. Actually, namatay siya, pero malaki yung nakuha ng TLPH pabalik. This time around, TNC, medyo okay na sila sa nangyari kasi kahit namatay yung Reason Shin, siya pa rin naman yung nakuha ng pagong. So, ang habol lang naman ng TNC dito is equal footing ng early game. Kasi pagdating ng mid game, dun talaga sila aarangkada and dun sila makakahanap ng mga potential traits. Mukhang at this point, naghihintay na lang ng mga objective fights ang parehas na kupunan. Oh anjay, ternyata itu ada 2 purify teman-teman ya. Sanji sama Oheb ya. Oh, dapat hilang Sanjinya ya. Karena dia ada flicker ya. Enough pa rin ang damage ni Lancy. Ito yata yung rason bakit di dapat ibigay. Ibang klase talaga yung damage. Ganun kasakit. Kaya nila mag-burst down ng isa. At yun yung snowball na inaabangan ng side ng Team Liquid Philippines. So, ng TNC rather, na makapag 2-0 dito si Lancy. And kaso nga lang, no, si Zaida ata ay nahihirapan ngayon mag-farm. Dito na rin granted na pumapasok sila Sanford paminsan-minsan sa loob ng kanilang jungle. And of course, yung kaguluhan din na binibigay ni JP. Sinipo na tayo sa ating Infinix in-game equipment. Papunta na sa Hunter Strike dito si Jason Shin. At medyo hindi nakakatuwa. Kahit Fred rin si Carl TC, pare nakakasabay siya sa pagpa-farm ng Jason Shin. Nakita na natin to numerous times no regular season na kahit normally lalamang dapat sa gold earned ang isang assassin over the Fredrin dahil may kakayahan siyang pumatay kahit mag-isa siya. Pero pinakita ni Carl TZ na kaya niyang sumabay dun sa gold na nakukuha ng mga assassin na nakakalaban niya kapag siya ay naka-Fredrin. Now, for the turtle, naghahanda na ang TLPH pero si Chakno hawak na yung isang push yung gitna ng mapa. Oo, at itong purple buff ay makukuha din naman ni Carl TZ. Ang purple buff na ito, ang turtle na ito, ay mukhang lalabanan ng dalawang kupunan dahil nakapwesto na rin si Benny Cutie. Zaida already at the side. Nah ini kalau bubar semuanya itu menang TNC teman-teman. Si JP din sumunod sana. AOG lang palayo. All to zone the Tiba-tiba udah hilang aja lordnya. ng liquid yung turtle. 1 for turtle ang naging trade up natin doon. At sa tingin ko, no, kahit pa namatay si Sanford ay yung pa rin naman ang trabaho ng isang XP laner. Magpakamatay para makuha ang objective ng iyong mga kupunan. Matapang ulit si Carl TZ dito. Wait, taunt para kay Chakno. Pero para lang i-counter yung aggression. Nandyan si JP nag-aabang ng kanyang unbreakable. Final slash na tumama kay Carl TZ. Dalawa ngayon yung kalaban ng Chakno. Sanji. Sanjinya udah ini menang TNC teman-teman. Nih. Land Smasher, Land Shaker, Lancy makakatakas with that flicker. Trimar ay naging numero ng Sky Piercer na magmumula. Bagaimana skenario TLPH bisa menang war itu kalau Parsanya tuh muncul terakhir teman-teman ya. Selama Parsa muncul terakhir dan dia free itu menang. Kalau dia udah damage di awal dia ketahuan, udah nanti susah ya, dia bakal di lock sama si ini Benny Cutie ini. Wala kasing conversion, wala yung damage na papatay sa mga front lines ng TLPH. Yung front lines na what a dodge mula dito kay Sanford. Chakno expends yung tectonic charge. Makikita niyo si JP dito sa pixel brush. Pero sakto din lang naman, no, 40 seconds pa lang naman bago lumabas ang pinakauling pagong ng larong ito. Aabot pa yung ultimate dito ni Chakno. In fact, may flicker pa nga siyang hawak during that time. Equal pa yung cooldown ng retribution ni Zaida and even yung
yung pag-spawn ng turtle. So technically ay aabot naman dahil isasayaw at isasayaw ng TNC. Susubukan nilang i-delay yung pagmamadali ng TLPH. Carl TC, matapang lang sa doon na mag-i-invade. Alam niya rin na wala bang panggagalingan ng damage para i-burst down sa OHEB gets a turret down. Yan, TLPH, medyo masaya sila sa kanilalagay nila sa game. Sila yung leading pagdating sa Yo, mga Chonya objective masih fights di for atas. TNC. They are finding trades. Pero cutie daw, magde-decide siya na sumama. Nah ini ya, ini enakan TNC. Sinuzone lang ni JP. Itong si Trimar, si Chakno ay nandun nakatingin sa turtle pero may makikita. Nah, Pinky apakah tertangkap enggak Sa may teman-teman ya. bandang LMB, susugod na ngayon ang TLPH. Getting that with a final slash mula kay Trimar. Oh, anjir. Pero may Feather S na gumibitawan, not shake at may ibig siya sa gitna. May ton pa at si Lancy pero makakagamit siya ng order. Sanjinya tidak tersentuh teman-teman. Para pigilan siyang makatakas Mana ngayon tuh? dalawang tutumba sa TNC. Malinis na execution mula sa Team Liquid Philippines, baiting out so many ultimates mula sa TNC. Yeah, may disconnection din between Trimar and Chakno. And I think hindi rin tumama yung stun mula kay Trimar. Mali din siya ng direksyon. Buti nilang nasa si Benny to clear out the minion wave. Pero Zaita nakikipaglaro. Shaker flicker stun! Tapos nandun bigla yung Parsa para magbigay ng damage. Ganun lang kabilis. Mamberverse ang TLPH. Kasi hindi tapos. Nandiyan pa si Carl. Susugod pa siya sa likod. Pero makakapag-flicker out si Chakno. Look at the Feather Air Strike coming in from Sanji. Pero high IQ play mula dito kay Trimar. Ayo, Sanji. Benny Cutie matanya di Sanji. Trimar makakaalis at mukhang makakadepensa naman ang TNC. Yeah, sinusubukan ng TNC na pigilan yung mga objectives, yung mga push, yung aggressive plays ng TLPH. But I don't think it's the right play. Kailangan silang humarap ng tradesmen kasi so far wala silang nakukuha sa mapa. And even if madali mo yung TLPH, napatay na kasi nila yung YSS. Yan lang naman yung extra kukuha ng resource sa mapa. As long as wala si Zaida, yung TLPH, wala silang pake sa mga side lanes. All pressure is in the mid. Kung nasan yung Fredrin, nandoon yung laban. Kumbaga parang ang nangyayari hanggang kailan na magre-react na lang yung TNC. Diba? Kailan sila pupwersa ng teamfight? Kasi sa totoo lang, kaya naman nila. Nandiyan si Chakno. Even Benny Cutie can initiate and even Trimar. Kumbaga, puwersa nila yung teamfight sa ibang lugar ng mapa. Huwag nilang sundan yung teamfight na hinahatin ng TLPH. Lalo kapag nauuna sila sa posisyon, kasi ang lugi talaga sila dito is kailangan nilang mahanap yung Parsa ni Sanji. And even though final slash nila yung mga frontline targets, ang dami kasing follow-up. So kailangan TLPH yung naghahabol. Ini goldnya ketinggalnya jauh banget loh. Udah 4.000 aja ini. Ito ang pinakaunang lord ng larong ito. Medyo malayo si Benny Cutie para mag-contest doon sa labang iyon. Brilliance ay mabibait out na rin mula dito kay Lancy pero magagamit naman ng Feather Air Strike. Here comes Trimar. Dalawa! Final slash. Si Sanji na Ayo, Sanji udah hilang ultinya ya. Ke-cancel tadi soalnya. Nah, ketahuan nih Sanji nih. Sanji ketahuan sama Benny Cutie. Sanjinya ketahuan tapi kok nggak di ulti. Ternyata dia nggak berani tuker nyawa ya. Karena di situ ada 5 player yang masih menyala ya. At mukhang yung Lord ay sisimula na rin ng Team Liquid Philippines at wala at ang kakayanan ng TNC na makapalan dito. Yeah, even though pasok naman sa to victory yung gusto nila mangyari, no? Yung control sa may middle lane. I think this is one of those times na if you're TNC, you don't follow that route kasi pwede mong dalhin yung pressure sa side lane. Pero if because of that, Trimar attempted a team fight, a skirmish in the middle lane, naka-ready yung TLPH. And again, naging problema na naman yung AOG. Padahal di sini tuh ada Arrot, ada ini loh, Chow loh. Tapi di sini Sanjinya aman banget teman-teman ya. Karena ketika Sanji dideketin musuh itu langsung full backup ke dia teman-teman ya. Timnya ya. Again for Team Liquid Philippines, itutuloy nila ang kanilang pagpupush dito. May Lord na nagmamarcha sa top lane at sa mid lane naman ay pwedeng nilang i-shove ito. Magpapatay sila ng 3 miyembro sa mid at 2 naman sa may bandang ibaba. Protektado si Sanji at pati na rin si OHEB. Pero nandito si Chakno, naghahanap ng angulo. Ito na yung classic objective push ng TLPH. Very good control on the side lanes. 3 waves. Yung hawak na dito the pressure. Good, pero the strike mula kay Sanji na zone with damage dealer. Final slash pa mula kay Trimar.
para lang pigilan yung gustong gawin ni Carl TZ. 50% HP. Pero yung mga bala mula kay Oheb, pa isa-isang kinakalapit ang gatilyo ng baril. At mapapaatras at mapapaalis si Chakmo, may Lord sa itaas, Sosoro. At doon, susugod ang mga members ng TLPH. Wait lang. Nakakadepensa pa at nakakapag-clear wave ang TNC. Liquor is available para dito kay Sanford pero mukhang hindi niya ipapato ang kanyang Landshaker for now. Makakadepensa naman ang TNC Pro Team. Walang inhibitor turrets na makukuha ang Team Liquid. Yeah, di nila kailangan mag-rush na wala na yung mga holy shields. Kaya ang pwedeng gawin ng TLPH is gamitin itong 90 seconds ito habang wala pa yung Lord na linisin yung jungle resources. And ganoon na nga yung nangyari dito, bantay sarado lahat. Pero Scarla, Si Carl ay naipit doon sa limang miyembro ng TNC. May mga ginagawang setup. Cho masih ada ulti, Cho masih ada ulti. Nah, ini Sanjinya cancel juga ya kalau ada barriernya ini ya. Barriernya grok itu cancel. Ayo Benny. Musuh masih ada Purify 2. Musuhnya masih ada Purify. Ayo Zaida. Ohebnya pun tertangkap. Wanjay. Wah, udah. Udah Sanjinya masih full nyawanya. At hinahanap na nga ni Sancho dito si Zaida. Tatama ang isang Feather Air Strike pero makakatakas sa with a Traceless. And even with a 6,000 gold lead kanina ay nakatrade ang TNC. ganda nung tiis ni Jackno. Sabi niya, hindi, wait lang. O may maganda ng tectonic charge kanina pero pas pinili niya yung pinakamagandang tectonic charge. Sanji. Yung tinamaan niya. Anjay. And that allowed TNC to finally punish TLPH. Even though maganda yung coverage ni Sanford with the bravest fighter sa likuran, nung nag-turn na siya kay Trimar, nawala yung nantatakot sa tatlong members ng TNC. Kaya naman nakapasok si Zaida, nakapasok si Lancy, and finally nakuha nila yung mga targets na gusto nilang mapatay. And ngayon malaki ang problema ng TLPH. Even though 5,000 ahead sila, nagkaka-farm na yung TNC and may damage na si Lancy. But this is still a problem for the side of TNC na yung upcoming Lord ay lamang pa rin ng bagyang Team Liquid Philippines. Yes, may damage, pero ang tanong ay makakalapit pa sila sa Lord na ito. Si Zaida, Chopo saja sih orang ini nggak bisa masuk juga. Cow itu ambil Sanji. Nah kalau nggak MM tuh, wah ketangkap tuh 2 tuh. Purify-nya ternyata masih belum dipakai teman-teman ya. Sanjinya pun terbang ya di sini ya. Anjay, kena dong. Enggak, masih bisa mau kemana ini masalahnya. Oh my goodness, TLPH, that Lord dance once again. Even though nag-falter yung AOG mula kay JP. Udah sih, ini sih udah sih. Yang lolos M7 berarti ini teman-teman ya, TLPH sama Rora. Tinggal besok nih teman-teman berarti finalnya ya, antara Rora versus TLPH. Sanjinya mau hilang, Sanjinya hilang akhirnya ya. Benny-nya masih anjay, Ben nggak kuat. Endong. Belum end. Ayo Zaida. Harapan ada di tanganmu Zaida. M7 berarti TLPH sama Rora ya. Dan besok itu penentuan juara antara Rora dengan TLPH. Atau malam ini teman-teman? Kayaknya besok sih. Coba kita cek dulu ya. Apakah hari ini atau besok? Kayaknya sih besok sih. Besok teman-teman. Besok. Belum ketahuan sekarang atau besok. Kita cek lagi aja yang biar jelas. MPL PH. Enggak teman-teman, Rora itu besok ya. Mana sih ini sih?
nakuha nila yung momentum ng maaga for them to take control quite early. Kok malah Binigay nggak jelas yung ini. Lunox ni Lancy, binigay yung YSS ni Zaida, and it did not matter in the hands of JP. Making it happen, superhero landing one after another. Ang ating nakita mula sa roamer ng Team Liquid Philippines. There is a reason why the Gatot Kacha has been picked up so many times at tila nahihirapan ang ibang mga teams in trying to handle the situation every single time na nandoon yung Gatot Kacha. The Gatot Gacha picked up Ternyata last TLPH ini para dito sa siap TLPH. ganti match, Etong lineup nila setiap ay ganti halos tim yang bertanding dia mula diulang pa lagi natin streamnya mga teman-teman. lineup Nggak kayak tim Indo ya. Kalau tim Indo kan full dari awal sampai akhir ya. Nandyan yung Fredrin na may kasamang Gradier, Farsa na may Oh, kasama. ini enggak loh, mereka loh. Lapu-lapu at syempre kung ano man yung hero ni JP, yun na lang yung kukumpleto. Pwede siya mag-highlos, pwede siya magbadang, at syempre in this scenario ang perfect na napili nila out of the heroes na possible sa kanila is the Gatot Kacha. Able to peel, able to initiate, manggulo ng box muli, at syempre yung revitalize na nagiging importante sa isang magandang snowball at deathball na pinoform dito ng TLPH. Napakahirap para sa TNC Pro Team na mabuwag yung depensa na tanging dalawang mga members lamang ng TLPH ang humaharap, and that has been the story for them in this game. Sure, merong mga vision na ibinibigay si Chakno, but they can't do anything about it because of this first turtle. Laging nababanggit na mas mataas ang tsansa ng TLPH na manalo every single time that they get the turtle. In which may mga oras din na si Zaida ay nakaka-outplay at nakakakuha pa rin naman. But it's the concept of trading. It's always the concept of getting more lives in replacement of the objectives. Yung turn na tinatawag. That's what TLPH did in this one. There's been constant team fights that TNC wasn't ready for. Kita natin din yung pagpuro nila doon sa Jason Shin. Ang kagandahan kasi sa isang Fredrin na pinaprioritize naman ng TLPH is mas mabilis nga naman mag-online sa first turtles. Kaya din naman, di ba, pagkakapick pa lang ng Fredrin, Hans, sinabi na natin, eto third pick Lapu-Lapu to. Oke, And ini that was berarti exactly matchnya what dilanjut happened. besok teman-teman ya Hindi rin ready antara ang TLPH TNC kahit meron melawan silang chance na Roda. pick up Oke, the thank you Gragas yang udah Wells nonton. na